Tradisyonal na ugaling Pilipino. Nahilig din nila ipinta ang mga araw-araw na ginagawa nila noon. Para sa mga revolusyonaryong pintor, upang di sila mahuli, ay gumagamit sila ng simbolismo upang ipakita ang kasamaan ng mga mananakop noon. Ilan sa mga sikat na pintor ay si Fernando Amorsolo, si Carlos Botong Francisco, at si Juan Luna. At ito ang ilan sa kanilang mga ginawa. Nagkaroon ng kasunduan si Miguel Lopez de Legazpi at si Dato Sikapuna. Ito ang ginamit na inspirasyon ni Juan Luna para sa kanyang obrang Blood Compact. Gumamit siya ng light at emphasis upang bigyan diin ang mga pininta niyang tauhan. Gumamit siya ng magaspang na texture dahil ito sumisimbolo sa uri ng buhay nila dati sa Pilipinas. Kung mapapansin nyo, realismo ang ginamit niya estilo sa pagpinta nito. Nag-aaral siya sa Italia kaya mahihawig ang kanyang obra sa Renaissance Art. Ayos na ba? Ayos na? Magkatanong-tanong ako sa mga estudyante ng AYA Academy tungkol sa Art Appreciation. Isimulan tayo maghanap ng mga estudyante na tatanungin. Asan na? Asan na yun? Wala tayo makita estudyante. Ano ba to? Uy! Eto mo, matalino! Excuse po. Pwede ba magtanong? Ano yung tanong mo? Bakit mahalaga na maintindihan mo ang iba't ibang obra? Nakikinig ka ba? Tingin ko. Ang bawat obra ay ipinapakita ang kultura at tradisyon at kung saan ito ginawa. Nakapaghanap na pa tayo ng isang natanong na estudyante. Na matalino naman, makasagot ng maayos, okay na. O tara, maghanap tayo ng isa pa. Hoy! What? Uy, ito! Matalino ulit. Miss excuse po, pwede magtanong? Ano yan? Paano ba nakakatulong sa'yo ang Art Appreciation? Una, tuturuan ako nito intindihan ang iba't ibang kultura at tradisyon ng mga bansa gamit ang art. Pangalawa, mas nakita ko yung iba't ibang klase ng kagandahan ng mga iba't ibang mga obra. Yun lang.